Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ko gawin yung aking pork tocino. Napakadali at simpleng-simple lang ng ating mga ingredients. Meron ka ng pork tocino at home. At make sure na nakapag-subscribe ka sa channel ko. Hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod na video na i-upload ko. Kunti lang yung ating mga ingredients. Meron ka ng pork tocino. Kaya keep on watching! Ayan. Ngayon, papakita ko sa inyo yung ating mga ingredients. Napaka-simple lang nito. Ito yung ating pork. Anipis lang ang pagkat nito. Pineapple juice, soy sauce, black pepper, garlic, salt, and sugar. Ayan lang siya. Gagawin natin. Paghahaluin lang natin itong mga to. First, ito, ilalagay natin yung pineapple. Ayan. Tapos, sunod natin gagawin, add natin tong sugar. Brown sugar. Ayan. Black pepper. And half cup of soy sauce. Tapos, meron tayong crushed garlic. Tapos, meron pa tayong isa pa na nakalimutan. Meron tayong aswete powder. Kunti na lang siya natira, kaya uubusin na natin. At, of course, meron tayong salt. Ayan. Ayan. Kunti lang yung ating gagawin. Ayan. Mix natin. Ayan. Pwede nyong tikman yung sauce na ginawa nyo guys kung kulang pa ng salt or gusto nyo pa ng more sugar. It's up to you. Pwede nyo siyang tikman at i-adjust yung lasa niya bago nyo siya i-mix sa meat. It's up to you guys. Dito. Meron siya ginamitan ko ng gloves, guys. Kasi, ayan. Kasi meron siyang mga buo-buo na itong hindi na durog. Make sure na mix niyo siya ng maayos. Ayan. Ayan. Tapos, lalagay na natin dito. Ayan, tingnan niyo guys. Ayan.
Ayan. Ayan. Ganun lang siya ka-simple, guys. Ayun. Tapos ngayon, tatakpan natin. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, meron ka ng pork tocino. Napakasimple lang ng ating mga ingredients. At follow nyo lang siya kung paano ko ginawa kanina. At yun, meron ka ng masarap na breakfast. Ready na siya at ilalagay na natin siya sa fridge all night. And lulutuin natin siya tomorrow for breakfast. Thank you for watching, guys. And please do subscribe my channel and hit mo na rin yung notification bell para updated ka for the next video na aking i-upload. See you guys! Thank you for watching. Bye!